Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na morning sa Bilog nga Bacolod, Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Lunes karon nga adlaw. Kamusta ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga presyo sa merkado? Antes ako malipat, happy anniversary sa amon dire sa Aksyon Radio. Ika-51 katuig na kami nga nagserbisyo sa inyo. Happy anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Aber, ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa Dakbanwa sa Bacolod. Idulong nila sa aton anano naman ang mga sitwasyon karon nga adlaw. Aba, 53 minutos na naglipas ang korpyo dire sa syudad sa Bacolod. Balita sa Patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, happy anniversary. Happy anniversary sa imo, Aksyon Fred. Of course, happy anniversary man sa aton pinarangga nga mga tagpalamati na bangod sila mismo naging kabahin sang aton trabaho. Kabahin man sang aton kabuhi, no? So happy anniversary, Action Fred, no? And of course, subong nga kagahon Action Fred, wala lang malugay, nagtupa lang ulan, pero may porsyon diri nga nagadabu-dabu nga ulan, no? May dabu-dabu nga porsyon sang dalan sang Lacson, pero kagina paglabay naton sa dalan sa Ramos, nag-ulan gid, no? Action Fred, going sa station number 2 and area sang Mandalagan sa station number 3, medyo basa man after nga nagbubuang ulan. Pero dali lang gid Action Fred, no? Dali lang man siya, hindi rin siling biyang naglugay. I think mga around 3 minutes daw naglabay lang bala Action Fred nga ulan para magbasa lang ang mga dalanon. So sa aton sining mga kauturan extra nga paghalong sa mga drivers, extra man nga paghalong sa pagdala sang salakyan. May naobserbara na kita di reaction Fred kunti sini nga kagahon na jutay pa lang ang nagabiyahe salakyan di pasahe ang tricycle, subong man ang jeepney o kuna PUJ. Ang sitwasyon Action Fred ay kay Como ginpatuma na ini pizza 15 Sabado nga adlaw ang pagsuksok, no, mismo sang mandatory sang use of face shield sa mga drivers kag pasahero. Di subong Action Fred nag-follow man ang mga driver, may pasahero nga nag-follow, although hindi tanan, may araman pasahero kung kaisa way pa nagasuksok sa sining face shield Action Fred. So magluwas nga may face mask ka na, may face shield ka pa. So sa kapares ang experience mo bala ito nag-legal Action Fred. So elite man on the part sa pagsuksok sa sining face shield, dugang ini nga requisitos gikan man sa DOTR. So ang Action Fred, at least nagpakig-istorya man kita kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico kagaging klaro niya man Action Fred kung pala required man ang mga pumuluyo nga nagapanglakaton especially sa mga matawo nga lugar, kaangay sang merkado kag subong man ang iban pang mga strategic locations nga wala abi o kun hindi sakay sa salakin di pasahe. Sunod diri kay Pico Action Fred nga tis ginaklaro niya nga wala pa so far gina-istrikto ang mga kauturan nato nga magsuksok sang face shield sa mga public places. Magluwas lang sa pagsuksok gid sang face mask, which is sa iya nga ara na ina sa layi sang syudad sa Bacolod. Diin suksok man dapat sang magluwas sa face mask, of course dapat i-observe ang social distancing kag subong man ang curfew, which is amoni ang nabutang sa layi bahin sa health protocol. Butsing karon tatlo lang di reaction Fred, ang social distancing, face mask, kag subong man ang curfew, which is kabahin sa health protocol nga amo mismo ang nabutang sa layi sa syudad sa Bacolod. Pero the moment nga mabutang na ini sa layi ang pagsuksok sa face shield,
mangin na kabahin na ini aksyon na Fred sang lahi sang syudad kag posible pag multahan. Now sang nasilingta na ang mga driver subong nga kagahon parking diri sa area sang area sa police station number 1 sa dalan sang San Juan diri ga parking gahulat man sa mga pasahero di kasuksok gid ang mga drivers sang face shield may araman mga bag-ugwa bala sa call center dalago nga call center nga diri man kay standby nagahulat man sang salakyan pero gasuksok sang face shield. Atong kaginaksyon Fred balik naman no ang bukas naman ang pila ka mga merkado sa siyudad sa Bacolod ang Burgos kag ang Libertad nga lalabian sa patrol kay after ining disinfect no ang ining tatlo ka mga major markets ang Burgos, Libertad kag ang Central Market. Actually, kitang taman kahapon nga nagapang disinfect mo mismo ang mga katapo sang DRRMO. Action Alvin, yes, sir. di kahapon medyo wala gid sa nagbukas sa tatlo ka merkado. Wala bukas Action Fred sa 3 major markets no. Wala gid sang may nagbukas after nga ginlimpyuhan mismo ang merkado. Guwa kag sulod ang ginlimpyuhan mo sang DRRMO kahapon. Ati amani ang pila ka mga sitwasyon kahapon pero subong nga kagahon bukas na sila Action Fred. Ati kay may kaginan lalabayan ta ang Burgos sa public market halos wala na malugay ito nagbukas pero may mga paninda pa to o kung may mga baligya nga ilog pasulod pa lang especially ang utan kag ang subong man ang ginatawag nila nga isda Action na Fred. So April naman bukas na ang Burgos sa public market. So subong nga kagahon ari kita sa area sang sang downtown ang mga street cleaners subong nga kagahon ari naman na diri gaamat-amat na no ang police wala lang madugay nagalabay sa area gikan man sa paglibot for saturation drive. So, ang action na, Fred, no, ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Ang ining sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, ang ginadulong sa inyo sang Soundtone Plus. Rekta sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5 na ang aton sini mga kaupdanan subong nagakuan gid nagatamyaw gid sa tanan-tanan sang aton ika-51 nga anibersaryo. Kamusta? Ang amon anibersary medyo matulutaw hay gawa kabalo ka naman may pila ka mga limitado, may mga social distancing, kag iban pa. Tanan nga mga mando ya sa departamento sang ikaayong lawas, gasunod kami. Gasunod kami sa mando sang gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal. Tibisan amon anibersaryo, ang anibersaryo ya ika-51 sa basulod nga tuig amon ini silibrahon. So sa tanan nga mga miyembro, alin sa amon station manager, aksyon nuna di maala magbanwa, ang amon news director Rex Cantong, tanan nga porsa sang Aksyon Radio, dramatista, tanan nga mga empleyado, happy anniversary. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Gusto nyo libre nga medical check? Agapasimbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan.
Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa Ton sa Kapitolyo, hayahay sa Pilipinas kuno sa mga LGO sa Negros Occidental, nakahapmas subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo, Purki Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nag-augyon man ang mga local government units sa kuna LGUs dari sa Negros Occidental sa pagpakig-unong sa mga nagkalabatay nga mga healthcare workers kag frontliners samtang naga-duty agod pakibatuan ang global pandemic dala sa COVID-19. Umpisa sa mga adlaw Lunes, ang mga yahay sa Pilipinas sa nagkalain-lain nga mga munisipyo kag City Hall ang naka-half mast bilang paghatag pasidungog sang sining mga healthcare workers kag mga frontliners. Ini ang kabahin man sa pag-obserbar sang National Heroes Day kon araw na mga bayani sa maabot nga Agosto 31. Ang half mast nag-umpisa subong nga adlaw Agosto 17 tubtob Agosto 31. Ini ang ginsandig man sa damlaglang resolusyon nga ginpasar sang grupo sa mga alkalde sa Negros Occidental ang ginatawag nga Negros Occidental Association of Chief Executives. Pagi sila sa nga presidente nga si Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca. Kalakipan sa mga naka-half-mast ang bandera sang Pilipinas sa tubang sang Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon o gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami. Dugang pagin nga mga balita, dugang nga mga isyo, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Philippine Standard Time, las 5:17 na. Oy, sa panahon karon sang pandemya, may ara krisis global kabudlay sang pagsinalayo sa aton kabuhi. Labi na kung wala kamo sang sinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sa manubo nga patubas. Isa sa makabulig sa aton amo ang paggamit sang unique Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Bao si Interior Secretario Eduardo Anyo, liwat nagpositibo sa COVID-19. Ano ang ginbatyag? Nakabatyag ini siya nga daw gahilanat siya. Pagkatapos sore throat sadtong Agosto 13. Di kundi nagpa-isolate siya, kag nagpa-swab testing siya. Sus, Sabado sang gabi, Agosto 15, nakabaton ini siya sang resulta nga liwat siya nagpositibo sa Cagao. Padayon karon nga gina-monitor siya sa iya doktor. Ti siling ni anyo niya ang tanan bala nga nakapakigsugilanon sa akon, nakaupod sa akon, nakabulubanding sa akon, naka-close contact ang buot silingon niya abi, mag-self-quarantine na kamo. Wala man kamo pirdihon da, kay base bala, ang ginatawag naton maglaton ang among Cagao. Kita mo gabalik-balik, no? Wala sa ginapili. Ining COVID-19 nga ni. Naka-experience ko bala, nga ini siya kung hindi ka immune sa Cagao, tapikan ka dayon. Tanaga man iban nga mga galagaw, di mga badyaw ka mga buang niyo. Adlaw-adlaw nga tanan, ginalibot nila ang ilo bilog nga Bacolod, wala man sila gakalatnan sang Cagao, kay man na immune sila mo. Puno na Cagao, lawas mo, no, papagtapik sa Cagao, wala na lugar. Pero ining mga tao bla, nga daw masyado gidya katinlo, nga daw hadlok, magkamkam sang higko, isa lang kaigo, tapik ang Cagao dayon. Kay hindi pa sila immune sa ginatawag nga Cagao. Inaya base lang sa mga pulopanilag naton, kag sa ulo eksperyensya naton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na naglig
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago... Mga balita naton sa City Hall, Mayor Bing, magasapol sa nagkalain-lain nga sektor para talakayo na pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Payag Action Fred, subong adlaw Lunes, magasapol si Bacolod Mayor Bing Lunardia pagi sa video conference upod ang nagkalinlain nga sektor diri sa may Bacolod City para talakayon ang hinali nga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga ginapaabot sa meeting ang tiglawas o presensya sa mga hospital chief sa syudad, tiglawas ang business sector, religious sector, mga eksperto kag iban pa. Suno kay ang tinutuyo sang pagsinapol nga matalakay ang sitwasyon sa syudad pag mag-decision ng Action Fred kung ano ang pinakamaayong nga tikang nga himuon sa Bacolod kontra COVID-19. Ginehemplo sang City Administrator nga kung ang Bacolod ang ipaidalom sa ECQ, ang hanay sang negosyante ang mareklamo man Action Fred. Rason nga sa isa ka meeting, magaululupod ang mga nagkalain-laing sektor para mabalanse ang science kag ekonomiya. Ginapaabot sang City Administrator nga pagkatapos ng meeting, mayara sang mga adjustment nga ipatuman ang LGU sa syudad angot sa mga protocol. Sa pagsaka ng cases, madasig na pagsaka ng cases, more than double in 2 weeks, sobra sa tuple, no? Sobra sa isa ka silo ang pagsaka sa mga cases. Definitely, we will have to make adjustments matugod sa Lunes after the meeting kag makipagkonsulta kita sa mga experts, sa mga business community, and even our religious sector. Nabatian si City Administrator M. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadodong sa inyo sang Santon Plus Gold. Yari na makapsyon na ang 5 ka healthy nga mga ingredients nga makit-an ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action dahil Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ini.
magadapya na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa bisan anong kalintangan responsable nga pagbalita padayon nga ipalangnan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Diri kita. Senior citizen patayo matapos ginlutang sa banwa sa Kanduni. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred patay ning sa ka senior citizen matapos lutangon dira sa Sitio Tigmaya, Barangay Gatoslao, Banwa sa Kanduni, Negros Occidental. Biktima ginkilala sa kay Jemuel Pracio, 64 anyos, residente naman niya sa barangay Manlocahok, syudad sa Sipalay. Samtang wala pa nakilala tubtob si materiyon ang mga suspitsado. Action Fred. Base sa investigasyon sa Kanduni PNP sa pagpangunan ni Police Captain Ronald Santillan, ining biktima nagapropungko gid lamang ini sa kilid sang dalan kay nakainom, nagligad iyang gabi, hinali lang ni siya Action Fred nga gin luthang sang amo yang suspitsado
kag nagpalagyo. Ang bangkay sa Biktima Action Fred gindala ini sa Candonoy Health Center para sa postmortem examination. Padayon karong investigasyon sang kapulisan sa motibo sang kag ginapangita man ang sospetsado. Ining balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludos. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Radio Philippine Standard Time las 5:53. Pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa patrol. Tungkol kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 138, 138 tanan ang nagkaladakpan sa curfew, no face mask kag likorban. Na record sa aton mga kapulisan from different police stations. Ang may pinakamadamo nga nakaladakpan Action Fred, humalin pa kagabi, ang police station number 6 nga nakadakop sang 27 tanan ka mga curfew violators. Nagpangadwa ining police station number 1 nga may ara 20, 5 sa nadakpan diri sa 20 Action Fred, nakabayular sang likorban matapos kanat nadakpan sa mga kapulisan sa barangay 12 ang na aktuhan bala nga naga-inom Action Fred. Sa station number 1, wanted sang kasuguan ang ginaresto man sa mga kapulisan dira sa area sang Bree Road, Barangay Mandalagan, diri sa Bacolod. Ang suspect ginakilala kay Joel Rebolledo, 38, nagapuyo ni siya sa Purok Active, Barangay Mandalagan. Now ini siya ang ginakop sa mga kapulisan paagi man sa joint operations sa Bacolod City Mobile Force Company kag police station number 3. Ini siya ang ginakop paagi man sa warrant of arrest for act of lasciviousness in relation ini sa Republic Act 7610, 180,000 ang iya sining nga piyansa. Rekta kag report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life extension. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagputla
Saksang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,